Hello everyone, this is Joby again. Malaking pack o maramihan na garlic, mura lang nabili ko. Ito po ang papalatan namin ng anak ko, banding po namin ngayong bakasyon po kasi sa eskwela, kaya ito po ang banding namin. So, ilalagay ko po siya sa food processing machine. Ito po ang aking gagamitin. So, ilalagay ko po dito para mapino-pino. Kasi pag knife po ang gagamitin, masyadong mahirap sa dami ng aking ginawa. So, mas maganda siya, mas madali po kung gagamit ka ng machine. Okay. Pag sa tingin mo okay na, ilagay natin sa bottle yung mga nagawa natin. At pag may nakita kang buo, pwede mo naman siyang ibalik. Lagay mo uli sa machine para mapino-pino ulit. Ayan, natapos ko din lahat. So, ilagay natin ang extra virgin olive oil sa bean. Ayan, i-mix natin para matagalan ang gamit. Hindi siya nasisira pag nilagyan natin ng oil. Ayan no. Yan, dalawa yung nagawa ko guys.